Come on, boy. Stop. Go. Choo. Lakad-lakad. Come. Come here. Go. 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 Straight. Go. Go. Hurry, boy. The other side. The other side. The other side. Come on, boy. Let's go. Go, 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 go. Go, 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 go. Come on, boy. Let's go. Go back. Go back. Come on, boy. Come on, boy. Come on, boy. Let's go.
Goal! Goal! Di na magbuyak kayo? Ha? Oo. May timarunggay mo. Kaya nakahati-asan na yan. Nasabaling nga tao, di masilig ka. Nagtigusan, nag-focus pa. Ay, nagdigos. Pinukisan ni Burnok. Dami. Ay, kung naman ng paykat ni Christy di ay. Paykat. Sapa nga. Sapa ito ng bigat. Ilang oras ng rumor kayo? Stress. Stress. Hoy boy. Hindi siya magbabantay sa iyo. Si Uncle. Ah. Bigyan turo kaya bigay pa ng pagbigyan. Kasi duwa may isa. Duwa may isa, 2198. 2198. Awan lapis mo tayo. Ay text ko tungin Christy. Ah, Ay kita man tilabas ko tilugan ng kalat di sa telpen. Nakaloka ata. Kita ndige kwata rugit. Tating nga. Gitin naman. Kami harawi boy. Jadi nung mata. Eting nga. Dah. Ini tubong suratan ni. Ah. 21 98 Pedas man. Panglatan Pebrero birthday nata. February 1. 38. When? 219838. Come here. Ay boy. Ko malda marunggay ni. Ya malda marunggay ni ah. Dumawat ni. Dumawat marunggay. Ah, Eh ama mo ni kita? Tagadyay, Pilipino ata ya? Pilipino, Tagalog. Ah. Na Get some. That's good for tinola. Tinolang manok. Ayos yan. Sarap yan. Kung gusto yung talbos kamote, marami pa kami. Kalabasa, bigyan mo kalabasa kaya to. Kalabasa. Tigawan ko. Kung gusto nyo lechon, order kayo sa akin. Naglilechon ako. Maraming ano yan, maraming marunggay. Di dapat sungkitin naman. Dapat kutudjal. Yalam na ito na. Tulungan. Kuhanan sila ng malunggay. Sarap yan, tinola. Okay. Oh, iba. Kung gusto nyo ng ano, talbos kamote, magsabi lang kayo kay Uncle. Ang dami. Madami kaming talbos doon.
Marami kaming gulay sa likod. Sige. Sit. Sit. You okay? Sit, boy. Sit, boy. Sit, boy. Sit. Sit. Sit, boy. Sit. Sit. Good boy. Good boy. Good boy. Good job, boy. Good job. Ready? Ready? Say. Ah. Sarap yan, tinola. Sit. Nakita mo niya, naisurat mo, Uncle? Naisurat mo? Hey. Kunak man no handa nga ako, kita. Kunak man no subali ti lahi ta. Yan, ibalay dahil yan kanto na. Woy, napintas di dati kuan na jay. Agrerentadan sa jay. Kasi rekat nung bote, di ka o kaya talabako dati nagdagto. Sino? Di yan. Baba, nurse na. Ang kaya talabako niya doon, sa anak na. Incheck sa mo jay laki. Incheck. Yan mo anak. Kunak man nagdo no ka. Ay na may kangarahin daw mo dawat. Nabiktim ka sa gumawat. Makalakalat ko nang data na. Wala kidi pag ginginawan ko. Ang baby ko na sa bigyan. Oy, may game. Ay, nagpagpagatas. Kaya, anak na sa. Hindi. Gano medyo agas si subi-subi niya. Gano, pustusin lang patumang di parang. Ay, bagam. Inject mo na bagano lipata mo Hindi na sa pembo. Oregano. Hindi na sa pembo. Napayan mo siguro yan. Ang agas si subi-subi kung nabili yung papakit yan. Kaya taro gano. Kadiritsong ko ni amok. Mana, wait. Aroy boy. Siya yan, nagbabantay. Pinaka-empake. Saka mo na kalakay mo siguro manataw. Obing pala tayo, so kaubingan. Obing pa Di lalaki ako di ko. Di ba ba bakit di ko dahil? So di ko bingan. Pares kami birthday. July 18. July. Birthday kami na daso. Rawi boy. Sit. Ano naman? Sit. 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 Good boy. Shake hand, shake hand. Shake hand. Shake hand, shake. Shake hand. Shake. Shake hand. Sianggal, shake hand ko namin. Shake hand. Shake hand. Shake. Yay! Shake hand, shake hand. Muna. Shake hand. Shake, shake. Shake. Yay! Good job. Galing-galing naman ni Robbie boy ah. Amuna dito gaw eh. Ate, yun ko natin kung na ka na to eh. Salakan na ka. Ito yung asigan na, yubing na tayo nakamuan na masasigan. Oras ka no, dati ka, dati masidig kinyata nga anak ka. Right. Nalngalin na ah. Bantayan na ka. Protektahan na ka. Dati yung delikado kanya na. So dati yung lalaki dyan, yubing, parang nagpapukis. Panagkasigan na, siguro pa may agmano kanya. Nanahaan, ngalngalin na ka na ito asan. Nagkotagos, nagungoy dagos. Ang rabi ka na kan? Kampay. Oo. May baga naman nagigya ka ng ako. Oo. Mo natin ururayat. Ay, ikaw anong to na naman, yakar na. Ha? Yakar na. Jay. Hindi Ay. siguro naman. Tayo mo, napananda. Nakindas na rin yun. Kapang pa dahil ito mo nagbayba. Hindi na pinailangan ko. Hindi na natin 500 niya.
Pagtulan. Pero nga naman, mausar. Wala na mo sa rin, naman latata. Hmm. Ano na nga, display. Okay na. Tingkas na rin yung pagkuha niya. Sabi ni Musti, parang na Musti, makakuha mo, hindi na pijay, kaya na endorma na yun. So, Tommy? Good, good, good. Rocky, careful. Rocky, he's good. He was never crazy. Really? Yeah, back then he wasn't like that. I know. But your grandpa is okay, man. How are you? I'm good. Good, good, good. Working. What's your brother? My brother. You don't have a brother, huh? I do. I have 3 brothers. You I don't have have 2 three, younger brothers and Okay. older brother. So everything okay with you? Yeah, I just picked up my car from Oh, the shop. nice, yeah. Yeah, but the front, I just got it fixed. Oh, yeah? It looks different right Let me see. Take it out. Who fix it? The dealership. Oh, shoot. There's like a gap right here. On that side is bigger than this side. It's like all messed up. So insurance or what? Yeah, it's Oh, okay. How was it? Tesla. I like it. You, I like it. yeah. Yeah, you tried those auto, what do you call that? Auto drive. Yeah, I just sit there. Shit, nice. Yeah. All right, be safe, okay? All right. Oh, papugis. Yeah. Ganda ng Tesla eh, no? Pwede mag-drive yan eh. Self-drive. Ada di ka pa sige ubing ko. Di ubing ta pala di kita. Umay na to yan. Boy boy. Tesla. Bye. Oh, yan. Bye. Ganda, no? Yung mga practical din ata. Nasa nga lugan. Ay kay ko lang din. Arvin. Makaturo ka kasi. Surrender niya ako di ay Uber. Hindi ka mabaling nag-drive nga ba. May iturog mo to. Nag-drive mo. Baka buti nga di ay. Kaya nag-drive di ay. Saan di ako nga ako ah. Hindi auto-drive mo ka na da. Nakalilugan. I-program mo lang. Mayat nga naman na dabartek ha. Apay kun na ta. Makainom ka o ito sabi. Oh, hindi mabalay no nakainom ka. Para manantaman yung modelo bago ka. Si Dayo nga. Si Dayo. Yan mo tilap yan sa sinigang ni Bakay. Bakay. Agkuhatan to man tanong ka. Ag dinardaraan tanto. No sumpeta. Dinardaraan ta ken kilawon nga kalding ken dinengdeng. Dete kata. Jay kukut ko ng bibaka. Ako na man nga mama man ni Jasper di kalding. Kang agkilkilaw sa awan. Nangot ko sa. Ano na kursunada. Ano unay. Kaya magitak sa kaya di karne nga ribs, di ka? Manok. Jay Kaya di Amerikano ka maango nang tuwi papaitan ka. Katakti ka nang tugid din. Wala nakakagluto diyan. Dito ang luto hindi likod. Una. Ukit na pinaka-impake. Dati na nalagnag sa garilyo. Si sigarilyo pala? Wala. Yan ang ipraw? Oo, dati nang ito. Ay, wan. Patay ta. Maangot mo. Sakit yung ulok mo. Muslim lang talaga eh. Yung dati nga gre-renta to, yung paliwawang, iglaaw-laaw, bagito. Akong pati ang muna kasi lang ay karuba. Tano July 4 ka di tatangag ko saan. Awan, nakapapansin eh. Hindi nga iglaaw-laaw eh, no bartek. Dan na report di ko ani do. Pagka report na kana na do police man ay. Kana ayon na to. Bartek ang araw ba? Ang lang bartek no. Oray ko man nagbartek ng mga wala.
Sa bali lang nagkita ko yung round. Sumali di ka may kadwala nga rin. Pinatalaw na yan eh. Pwede, nabayag na tangan dyan. As nagadupa yung tao mo muna nagkita. Sabah-sabali nga tao. Mexicano di eh. Adik-adik na sa di eh. Ay. May nga tayo ako. Makaramang anak daw. Gusto kalding kindinindingan. Manupeng aldaw. Taga ano dangay ka na di ay? Di ba, yung babae ti Pilipino? Bueno, Tagalog na galipakan ko dyan maganan. Lugar daw. Mm. Sit, Roy boy. Sit. Sit. Sit, Roy boy. Sit. Good job. Oh, sit, sit. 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 Roy boy. Sit, boy. Sit. Roy boy, sit. Come on. Sit. Roy boy. Sit, boy. Ayan. Roy boy, sit. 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 Dakil natin yung aso niya. Nagkarni ah. Ubing pera to eh. Siguro 6 years, 7 years. Nag-iimos si karne di aso. Namno agap apa dati aso hamong pagsinsinaan. Kaya mga anawaan. Sikat eh. Kakapundahan. Ban. Ikom na tayo yung dati tali. Kasi mo. Yung hamong nga dyan pag napagsinaan ti imam. Ah? Nanggalin na. Mhm. Ito may mati karo ba tayo? Roy malanagan na ito eh. Ay, na tayo lalaki ta. 135. Di karo ba tayo ng Ilocano? Kinatongtong ko, inikakti ko. Diyan inuman tayo. Gumatang, pumigsa ka ko na. Kinata diyan manggana, nagado ko na. Gumata, tumano ka, 1 minute. No, 2 weeks. Diyan manggana, draktilin. After 2 weeks ka na. Medyo mga magnamot din eh. Ilocano mo diyan. Ilocano, katongtong ti Ilocano. Kaya nga kupata. Wen, nila kay nga ako ah. Yung mga puro tibok na. Barang makarecover ah. Dati ka masadsadot sa pingawan. Na nitatanong kasi hindi ka pinirper sana. Pilitin na talaga. Ano makabawi ka? Nagtanong ito. Rodan. Ano ni? Ito yung aso kal. May kaminto na naman dyan. Ito pala yun. May kaminto yakal yun.